yung half. Marinate natin siya ng light soy sauce. 2 spoon light soy sauce. White pepper. Ginger. Guys, ginger powder. And kuha tayo ng dark soy sauce. Ito guys, dark soy sauce. Lang to 1 spoon, 1 tablespoon. Then wine. Kunti lang. Oops, nahulog.
Hintayin natin na medyo brown. Guys, lagyan natin ng simpleng tubig. May nakantaman lang para mag-boil siya. Tapos takpan natin. Hintayin natin na mag-absorb yung yung tubig ng sabaw niya. Good. Baliktarin natin siya para maluto ka. Baka hindi pa tuluto. At saka yung tira-tirang sauce ilagay dito sa ano niya. Kailangan talaga magano siya. Kailangan natin. Guys, ang ganda niya. Luto na to siya, guys. Ayan. Tapos yung sabaw niya, medyo dried na. Ito yung pig ng amo ko. Ayan, ilagay natin sa plato at wali-wali. Kakat natin siya ng maliit. Ayan siya, guys. Ikat natin siya ng So, ito na, guys. Ito na siya. Tapos, ilagay natin yung sauce. Ilagay natin. Tapos, lagyan natin siya ng anise. Ito yung sesame seeds. Diba? Para siyang Korean style.